Caesar salad. Thank you. Sir. Shout out kay sir. Thank you, sir. Kain tayo, guys. Sana. Resto Grill. Bulalohan, Kambingan. Dito lang to sa may bypass pag ano. Doon yung LTO. Dito kayo sa bypass. Dito lang siya sa may bandang kaliwa. So tara. Pigarpina. Yun, may soup number 5 din sila. Sir? Kayo pumunta kayo sa Kuwait at tayo may Viking? Opo. Pinapunta po. Ano? Hindi, yung vlog. Ano po? Okay lang po. Ayan. Ano yung ano? Ano kaya? Ito yung ano? Ito yung menu nila, guys. So, Ay, bilang tapos, ikaw tayo. may beef, may pork, may goat. Tapos may seafoods din. Available to lahat, ma'am? Yes. Saan pa yan? Pigar-pigar. Baka masyadong marami yung pigar-pigar. Kaya ko ba ubusin yun, ma'am? Masyado bang marami? Yung good for one lang, ma'am. Oo. Yung pigar-pigar good for ilan na po ito? Good for 2 po person. Ay, good for 2 na. 170 lang guys. May ano ba kayo dito, ma'am? Yung parang combo meal ganun? Wala. Walang combo. Mag-isa lang kasi ako eh. Ano kaya to? Yun na lang. Pigar-pigar gusto ko eh. Yun na lang. Ubusin ko na lang siguro to. Yun na lang po, ma'am. Yung pigar-pigar na lang po. Yung pigar-pigar na lang. Opo, yun na lang. Pero ano yung best seller nyo dito, ma'am? Bulalo, beef broccoli. Ay, itong mga to, ma'am. Yes, yes. Tapos kambing, tapos sisling. Mga sizzling. Yes, tapos may calamaris kami. Ito na lang kaya, yung lechon kawali with rice. Oh, yun na lang, ma'am. Lechon kawali na lang. Oh, may rice na yun, no? Yes po. Yun na lang, ma'am. Next time na lang yung ano, guys. Pigar-pigar. Mga mahilig sa pigar-pigar dyan. Punta kayo dito. Mura lang yung ano nila. 170 lang. Sir, shout out. Shout out po sa mga tambay dyan sa San Vicente. Yun, San Vicente. Hanggang gabi kayo dito, sir? 11:30 po. Hanggang 11:30. Mga ginabi dyan. Punta kayo dito.
ma'am, bigyan ako ng ano, stickers. Sa ano, sa YouTube po ako eh, pero try ko rin din po sa Facebook. Thank you. So, upo na tayo. Upo tayo guys. So, ito na yung ano, lechon kawali nila guys. Pala ko ng ano, para sa kabila. Ay, thank you. Ay, thank you sir. Ano po guys sir? Salad. Anong tawag dito ma'am? Caesar salad? Thank you. Sir. Shout out kay sir. Thank you sir. Uy. May sabaw. Ito eh. Tayo guys. Lambot. Sarap. Ang sarap ng ano. Mayonnaise. Sarap nito. Sarap ng sauce niya, matamis na ano, creamy. Sabaw ko. Ang kambing. Mukhang makain ng kambing eh.
Anong gusto mong sabihin dyan? Kahit ano sir? Kahit Sir, kambing ito. Opo. Hindi. Ay, hindi. Baka yan. Baka ba to? Oo, baka yan. Yung galing doon? Baka yan, sir. Baka. Opo, baka. At pag dito po yung order na ito. Pag doon po, baka. Baka yan, sir. Anong gusto mong sabihin? Mountain Dew na lang sir. Thank you sir. Dapat daw eh. Tikman natin. Oh, sir, sige sir. Papaitan. Baka guys, pero ano, papaitan. Hindi ako kumakain ng papaitan eh. Pait. Papaitan nga.
lambot ng ano guys, lechon kawali nila. Ang sarap. Crunchy na malambot. Tapos ito, manamis-namis na creamy pero hindi siya nakakatama. Sarap eh. Ito papaitan. Baka. Hindi lang kasi talaga kumakain ng papaitan, pero masarap. Hello? Abet. Hindi sa pagkano guys pero dito yung kinainan ko ng lechon kawali na pinakamalambot na crunchy dito. Sarap, kakain mo lahat eh. Yung iba kasi matigas, di ba? Ito malambot. Lumot. Grabe, ang sarap. So, ayun. Libre pa tuloy ako. Thank you, mama. Balik po ako ulit. Sige, thank you. Shout out kila Kuya Iking, no? So pinapunta niya kasi ako dito. Sabi niya, Kyle, punta ako dito, tas dito na ako mag lunch. So yung mga galing sa LTO, yung mga naglalakad ng mga registration, license, kung magla-lunch kayo, dito na lang sa Kuya Iking Resto Grill. So yung natikman natin is yung lechon kawali. So nakita nyo naman sobrang lambot siya. Meron din dito yung Mayras Bolalohan, kapangalan ni ate ko. Hindi ko pa na-try pero ito yung na-try ko kay Sir Iking. So try nyo dito guys. Ayan. So ayun, thank you sa panonood guys. See you sa next ride. Support natin to guys. Kuya Iking's Restaurant. Nakailang sabi na ako. Basta sarap yung pagkain nila. Next time try natin yung pigar-pigar. So shout out pala kay Kuya Iking sa pag-invite sa atin dito. Tsaka sa mga magpapa-insurance din kayo sa Alpha Insurance. Yan. Nag-promote pa nga. Ayan, so peace out.